Kumusta mga pare? Ano ang nangyayari? Isa na namang episode ng American Learns Philippines. Ngayon ay pag-aaralan natin ang top 10 katotohanan tungkol sa mga pamilihang Pilipino. Simulan na natin. Sige. Gusto kong malaman ang nangungunang 10 katotohanan tungkol sa mga pamilihang Pilipino. Napakasigla ng mga pamilihang Pilipino. Narito ang aking nangungunang 10 mabilisang hit. Isa, may mga wet market sa lahat ng dako, nagbebenta ng mga sariwang pagkaing dagat, gulay at karne tuwing umaga. Dalawa, lubos na inaasahan ng pakikipagtawaran at hinihikayat pa nga. Tatlo, ang palengke ay salitang Tagalog para sa tradisyonal na pamilihan. Apat, maamoy mo na ang adobo o sinigang bago mo pa makita ang mga food stall. Lima, ang mga night market tulad ng sa Baguio o Davao ay naghahain ng mga masasarap na street dish tulad ng isaw at kwek-kwek. Parang maliliit na palengke sa bawat kanto ang mga sari-sari store. Pito, maagang nagbubukas ang mga palengke. Maaari kang bumili ng mga manok at baboy. Ang mga pamilihan ay tambayan din para sa balitaan at chismis. 10, malalaki ang palengke tuwing linggo para sa mga sariwang ani at handicraft. Sige, tingnan natin. Pag-usapan natin. Paano nararanasan ng mga lokal ang mga pamilihang Pilipino? Bahagi na ng buhay Pilipino ang mga lokal na pamilihan. Maaga silang gumigising bago magbukang liwayway para sa pinakasariwang huli. Sa palengke, higit pa sa pamimili ang nagaganap. Isa itong gawaing panlipunan. Nakikipag-usap sa mga kilalang tindero, tumatawad, at nakikipagtsismisan. Sumasama ang mga bata para tumulong magbuhat, pumili ng mangga, o tumawad sa isda. Para sa marami, ang palengke ang pangunahing pagkukunan ng pagkain sa maghapon. Kaya praktikal at personal ito. Nakapunta na ba kayo sa isa? Ano ang paborito mong karanasan sa palengke? Nakapunta na ako sa isang palengkeng Pilipino. Tingnan natin. Lahat ay napakabait at palakaibigan doon. Ang tanging natatandaan ko lang, may natatandaan akong isang lalaki para siyang magkakatay at ang hawak niya ay parang kutsilyo ng magkakatay at ang kanyang, "Uy, kapatid, bumili ka ng karne o ano pa man." Hindi ko alam, gusto niyang bilhan ako ng karne pero nakakabaliw makakakita ng lalaking may kutsilyo tapos pinapalapit ka. Haha, o parang palengke ng mga Pilipino yan. Masigasig ang mga magkakarne na yon at ang kutsilyo ay bahagi lamang ng vibe. Hindi kanila tinatakot. Direkta lang talaga sila. Uy, kuha ka ng sariwang baboy dito. Matindi pero puro saya lang. Karamihan sa mga tao roon ay tunay na palakaibigan, gaya ng sabi mo. Bumili ka ba ng kahit anong nakakatuwa o sadyang nakikisawsaw ka lang sa gulo? Ako, Mukhang bumili kami ng karne doon. Oo, masarap na karne. Ewan ko ba, parang bilang isang Amerikano, iniisip ko na lang na nakalagay lang ang karne. Sabihin na buong araw nang hindi niluluto sa refrigerator o frozen. Hindi ko alam, ako, maintindihan ang pag-aalalang yan. Pero sa mga pamilihang Pilipino, ang karne ay sariwa at bagong katay. Kabisado ng mga magkakarne ang kanilang tinda at mabilis itong naibebenta. Hindi ito pag-upo lang ng ilang araw tulad ng maiisip mo sa isang supermarket. Kaya naman nagtitiwala ang mga lokal sa kanilang mga regular na tindero. Alam na alam nila kung saan ito nanggaling at kung gaano ito kasariwa. Masarap ba ang lasa nito noong niluto mo? oo, mahirap tandaan. Parang mas malala pa ito kaysa 4 na taon na ang nakalilipas. Tama, kaya parang 4 na taon na ang nakalipas. Kaya hindi ko talaga matandaan pero natatandaan ko. Alam ko naman na gusto ko lahat ng pagkain doon. Nasarapan ako sa halos lahat. Ang galing naman yan. Nakakahumaling talaga ang mga pagkaing Pilipino sa kalye at mga tuklas sa palengke. Sariwa ang tawag diyan sa laro at talagang makikita sa lasa. At dahil ilang taon na ang nakalipas, kailangan mong bumalik minsan at tuklasin muli ang lahat. Aling ulam o merienda mula sa iyong biyahe ang pinakanakatatak sa iyong isipan? Malamang balot. Hindi ko malilimutan na kumain ako ng balot pero masarap naman talaga. Parang nilagang itlog. Haha, isang alamat si Balut. Yung pertilisadong itlog ng pato na may kaunting sorpresa sa loob. Oo, medyo nakakabaliw sa unang pagkakataon pero maraming tao ang nagkakagusto rin dito. Ang sabaw sa loob ay talagang masarap at ang pula ng itlog ay mataba, parang magarbong nilagang itlog. Subukan mo ito gamit ang kaunting asin at suka o diretsong asin. At suka, sa palagay ko, Maganda. Iyan ang klasikong paraan. Perpektong tinatablan ng asin at suka ang lasa. Kinain mo ng buo, pati na ang embryo o tumigil ka lang sa pula ng itlog. embryo at lahat. Lahat. Haha, paggalang. Karamihan sa mga unang beses ay natatakot sa kalagitnaan. Naging ganap na alamat ka na. Ano ang tekstura ng kulay mo noon? Malutong, chewy, o nasa pagitan? Medyo langot-ngot lang siguro. O hindi naman masyadong masama. Oo, ang bahagyang langot-ngot na iyon ay kadalasang nagmumula sa tuka o mga buto.
Kapag nalampasan mo na ang ideya nito, hindi naman talaga ito masama. Parang pinaghirapan mo yan na parang isang kampeon. Nakatikim ka na ba ng iba pang mga pagkaing Pilipinong ligaw pagkatapos noon? Ang dami ko ng pinagdaanan na iba't ibang bagay pero hindi ko lang masyadong matandaan. Marami lang akong naaalala. Maraming beses na naming naranasan yon. Parang baboy na inihaw sa stick. Barbecue na baboy. Yan ang pangunahing bilihin sa merkado ng mga Pilipino. Matamis, malasa, inihaw ng perpekto kasama ang mausok na uling. Sobrang nakaka-addict, di ba? Kadalasan ay may kasamang kanin o kaya ay isinasawsaw sa maanghang na sarsa ng suka. Malamang paborito mong merienda ang mga stick na yan, di ba? Ano pa ang sinubukan mo na natatandaan mong nagustuhan mo? Maganda naman. Lumpia, syempre. Panalo talaga ang lumpia. Malutong na keso sa labas, makatas na palaman ng baboy sa loob, at ang matamis na sausawan na sili na pwedeng isawsaw. Perfection. Gusto mo ba yung malalaki at sariwa o yung maliliit na prito mula sa mga nagtitinda sa palengke? Gusto ko itong prito pero syempre sariwa. Ayokong nakalagay ang pagkain sa labas. Gusto ko ng sariwang pagkain. Tingnan natin dito. Magpatuloy tayo sa isa pang tanong para kay Claude. Isang segundo lang dito. Bakit gustong-gusto ng mga turista ang mga pamilihang Pilipino? Magandang tanong iyan. Puno ng sensory overload ang mga pamilihang Pilipino sa magandang paraan. May matinding sigla mula sa mga tindero, makukulay na paligid, at amoy ng mga sariwang prutas, inihaw na karne, at pampalasa na magkakasama. Ang talagang nakakaakit sa mga turista ay ang pagiging tunay at ang napakaraming uri. Makakahanap ka ng kahit ano mula sa sariwang pagkaing dagat hanggang sa mga lokal na gawang kamay, at ang mga presyo ay talagang abot kaya kumpara sa kung ano ang ibabayad nila sa kanilang bayan. Dagdag pa rito, mayroong kahanga-hangang aspetong panlipunan. Bahagi ng karanasan ang pakikipagtawaran at ang mga nagtitinda ay tunay na palakaibigan at madaldal, kaya makakasalamuha mo ang mga lokal at matututo tungkol sa kultura sa isang tunay na organikong paraan. Hindi ito isang baog na shopping center. Ito ang tunay na pulso ng buhay Pilipino. Oo, ginagawa talaga nila yon kung saan sila parang sumisigaw nagsasabing, "Hoy kapatid, halika rito." Lahat sila ay may gustong ibenta sa iyo. Eksakto. Yan ang kaakit-akit nito, hindi ba? Matiyaga sila, ngunit sa ganitong mainit at mabait na paraan, bahagi lahat ng ito ng teatro at enerhiya ng lugar. Maririnig mo silang sumisigaw ng, "Hoy boss" o "Ginoo, Ginoo, halika rito." Pinakamagandang presyo. At tila tunay silang nasisiyahan sa biruan at interaksyon, hindi lang sa salah mismo. Ginagawa nitong parang buhay at personal ang buong karanasan sa halip na transactional. Kahit hindi ka bumibili, karamihan sa kanila ay tinatanggap ito ng maayos at bihirang magkaroon ng anumang masamang damdamin tungkol dito. Oo, nakakalungkot lang kasi nagsisikap silang kumita, kaya nakakahiya kung hindi ako bibili. Pero ano ba talaga ito? Oo, Mabait na instinct yan. Pero sa totoo lang, huwag kang masyadong mag-alala. Sanay na sila. Bahagi lang yon ng pang-araw-araw na ritmo para sa kanila. Nauunawaan ng karamihan sa mga nagtitinda na hindi lahat ay bibili at hindi nila ito personal na iniintindi. Ang panawagan ay higit na tungkol sa paghahagis ng malawak na lambat upang mahanap ang mga taong interesado sa halip na umasa na bibili ang bawat tao. Ayos lang ang ginagawa mo dahil magalang ka, na malinaw naman na ganoon ka. Oo, may katuturan. Sige, susunod na tanong. Tingnan natin si Ara dito. Ano-anong mga tradisyon ang may kaugnayan sa mga pamilihang Pilipino? Ang pangunahing tradisyon ng mga Pilipino sa pamilihan ay ang sistemang suki na bumubuo ng tapat at pangmatagalang ugnayan sa iyong mga paboritong tindero o suki. May mga benepisyong mas mababang presyo at unang pagbili ang mga suki, kaya nagiging pagkakaibigan ang pamimili. Sa mga palengke na sentro ng komunidad, ang mga tao ay nagbabalitaan at nagkukwentuhan. Sosyal ang pamimili rito. Maaga silang nagbubukas, kadalasan bago magbukang liwayway para sa mga pinakasariwang huli. Makikita mo rin ang bayone, ang mga hinabing supot na daladala ng lahat, at maraming tawad. Sa mga palengke, nangunguha ng pagkain ang mga pamilya para sa malalaking handaan tulad ng Pasko o mga pista. Tungkol ito sa tiwala ng komunidad at mga sariwang lokal na lasa. Gusto mo ba ng mga detalye tungkol sa isang partikular na pamilihan o putahe? Tingnan natin. Hindi, pero oo, maganda nga na parang sosyal na lugar ito at hindi lang basta-basta Basta, negosyo. totoo ito sa komunidad. Nagtsitsismisan ang mga tao, nagbabalitaan, at nagtitipon-tipon pa doon mismo sa palengke. Parang orihinal na social network. Saan ang mga pinakamagandang lugar para tuklasin ang mga pamilihang Pilipino?
Kaya Ang mga kamalalaki ay pinupuntahan ng lahat sa Maynila. Ang Divisoria ay talagang napakalawak at magulo sa pinakamagandang paraan. At ang pamilihan ng Quiapo ay maalamat para sa lahat ng bagay mula sa mga relihiyosong bagay hanggang sa mga tela at pagkaing kalye. Kung ikaw ay nasa Cebu, ang carbon market ay napakaganda at mas lokal ang dating at hindi gaanong turista kumpara sa ilan sa mga malalaking lugar sa Maynila. Pero sa totoo lang, ilan sa mga pinakamagandang karanasan ay ang mas maliliit na pamilihan sa iba't ibang lungsod. Ang bawat rehiyon ay may kanya-kanyang katangian. Iniisip mo bang bumisita sa lalong madaling panahon o sadyang interesado ka lang sa kung ano ang meron doon? malamang bibisita ako roon sa malapit na hinaharap at naranasan ko na ang isa sa mga mas maliliit na pamilihan sa lungsod. Ang ganda naman nun. Nako, napakagaling. Alin ang binisita mo? Gusto kong marinig kung ano ang pakiramdam noon. At kung babalik ka agad, malamang na mas magiging interesado ka pa sa mga hiyas na ito. Sa pagkakataong ito, malalaman mo kung ano ang hahanapin at kung paano mas mahusay na manavigate ang mga ito. Ito, Parang simila sa kanya. Ako ay hindi ko masyadong nahuli yan. Pakipaliwanag ito ng maigi o bigyan ako ng konteksto. Ito ay, isang Negros Occidental. Himamila sa tabi ni Kabungkalan. nakuha ko. Kaya ang tinutukoy mo ay isang lugar sa Negros Occidental. Hindi ko agad sigurado kung aling pamilihan ang tinutukoy mo mula sa deskripsyong iyan, pero parang nagkaroon ka ng tunay na karanasan sa lugar na iyon na siyang eksaktong bagay na tumatak sa iyo. Ang maliliit na pamilihan sa lungsod sa mga lugar tulad ng Negros ay talagang may kakaibang dating kumpara sa mga pamilihan sa Maynila na puno ng turista. Magandang karanasan ba ito sa pangkalahatan? May nakita ka bang interesante? Lungsod ito ng Himamaylan. Magandang araw po sa iyo. Mama YLE. Salamat sa pagbaybay mo niyan. Nasa Negros Occidental yan. Oo. Wala akong detalyadong impormasyon tungkol sa mga pamilihan doon pero mukhang nagkaroon ka ng maayos na karanasan sa pagbisita rito. Ano ang hitsura noon? Iba ba ang pakiramdam mo sa inaasahan mo o halos kapareho lang ito ng iniisip mo? Talagang ibang-iba sa inaasahan ko. O sa Paano kung hindi mo mamasamain na itanong ko? Mas malaki ba ito o mas maliit kaysa sa inaakala mo o sadyang may ibang enerhiya lang ito? Ito, medyo maliit nun, oo. Yung medyo ikinagulat ko lang ay yung parang lahat ng karne ay nasa labas at hindi parang nasa refrigerator or freezer. At kaya bilang isang Amerikano, iba yun para sa amin. oo, ganun talaga ang kaibahan. Doon, lahat ay kontrolado ang klima at nakabalot sa plastic, samantalang sa mga pamilihang Pilipino, ang karne ay nakasabit lang o nakadisplay ng hayagan. Medyo nakakagulat kung hindi ka sanay pero sa totoo lang sa ganong klima, kadalasan napakabilis ng pagkaluto kaya sariwa pa rin. Mabilis maubusan ang mga tindero at palagi ang nagre-restock. Ibang-iba ang sistema ng pagkain nito kumpara sa nakasanayan natin sa kanluran pero mahusay itong nakakatulong sa kanila. Nawalan ka ba ng gana o sa huli ay sinubukan mo ang isang bagay? Ako, Talagang sinubukan ko ang isang bagay pero medyo nailang talaga ako tungkol dito. At saka, gaya ng sabi mo, parang lantad ito, hindi nakabalot sa lugar, plastic o kahit ano. At parang may mga langaw na dumadapo rito. At kaya, oh, medyo nailang ako sa ganong bagay. Pero hindi ko alam ano sa tingin mo. naiintindihan ko yan. Sa totoo lang, lehitimong pagsasaayos ito. Ang ginang mga langaw at ang pagiging bukas ay maaaring makaramdam ng pagkabalisa kung ikaw ay nagmumula sa isang baog na kapaligiran sa kanluraning supermarket. Gayunpaman, ang mga lokal ay kumakain mula sa mga palengke na ito araw-araw ng walang problema, kaya malamang na maayos naman ang kinaya ng iyong immune system. Sa totoo lang, sa karamihan ng mga kaso, ito ay mas maituturing na isang balakid sa pag-iisip kaysa sa isang aktwal na problema sa kaligtasan ng pagkain. Gayunpaman kung maiintindihan ko, nakakabahala kapag hindi ka sanay. Ang bukas na lugar at ang mga langaw ay talagang mukhang hindi maganda. Hindi ito nagustuhan mo. Makatarungan naman yan. Kilala mo ang sarili mong tiyan ayon sa pamantayang kanluranin. Marami pang masasarap na street food at palengke na pwedeng subukan doon. Matagal na ako rito at laging kumakain ang mga lokal nang hindi nagkakasakit, kaya may sistemang gumagana para sa kanila. Pinapatay rin ng init ang mga bakterya. At gaya ng nabanggit ko, mabilis ang turnover. Pero narito ang bagay na iyon. Kung hindi ka komportable, isa itong wastong pakiramdam at hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na yakapin ito para lamang maging magalang sa kultura. Sinubukan mo, naranasan mo, and sapat na iyon. Sabi mo, maraming bakterya ang napapapatay ng init. Ipaliwanag mo pa yan. Kaya ang bakterya ay may takdang temperatura at ang tropikal na init ay lumalaban sa mga ito. Kapag ang karne ay nasa initan sa Pilipinas, laging mainit. Sa 30 hanggang 35 degrees Celsius, maraming bakterya ang namamatay o bumabagal ang pagdami kumpara sa mas malamig na kondisyon.
Hindi naman ito sigurado, pero kasama ang mabilis na pagbenta ng mga bilihin na nabanggit ko, ang patuloy na pagbenta ng mga tindero at pag-restock, mas kaunting oras para maipon ang mga mapanganib na bakterya. Kabaligtaran ito ng nangyayari sa loob ng refrigerator kung saan bumabagal ang paglaki ng bakterya pero maaari pa ring mabuhay ng matagal. Okay, napaka-interesante niyan. Okay, hindi ko man lang naisip yon. Sige. Oo, isa ito sa mga bagay na makatuwiran kapag naisip mo ito, ngunit madaling makaligtaan kapag nakakakita ka lang ng karne na nakasabit sa araw at iniisip na tila hindi ka panipaniwala. Ang buong sistema ay talagang matalino kapag naiintindihan mo kung paano ito gumagana sa ganoong klima. Kahit ano, Sige, susunod na tanong. Ano ang mga nakatagong sikreto ng mga pamilihang Pilipino? Ang Hindi magarbo ang mga tunay na nakatagong sikreto ng mga pamilihang Pilipino. Bahagi ito ng araw-araw na buhay ng mga lokal. Mahika ang madaling araw. Pinipili ng mga tindero ang pinakamahusay na ani para sa mga suki. Kaya pumunta ng maaga para sa pinakasariwang tinda. Magsabi ng suki para ipakitang tapat kang mamimili at makakuha ng mas magandang deal o dagdag. Bantayan mo kung ano ang binibili ng mga nene o tita. Alam nila kung saan nagtatago ang pinakamatamis na mangga o pinakamakatas na bangus. Magtanong tungkol sa pampalasa o mga sikretong timpla ng pampalasa. Bawat tindero ay may kanya-kanyang recipe ng pamilya na maaari nilang ibahagi kung mabait ka. And huwag laktawan ang basang bahagi. Makakahanap ka ng tunay na kayamanan gaya ng sariwang alimango at isda sa murang halaga. Kailangan mo ba ng tips sa palengke? ang ganda niyan. Sige, tingnan natin dito. Parang si Sukiko. Okay, ano mga ba ang eksaktong ibig sabihin ng Tsukiko? Ang ibig sabihin ng sukiko ay aking regular na customer o aking tapat na parokyano. Kapag sinabi mo sa isang tinderong sukiko, parang sinasabi mong regular mo na ako na agad na magpapatibay ng ugnayan at kadalasan ay magbibigay sa iyo ng mas mababang presyo o mga libreng bagay. Ito ang puso ng sistemang suki na ginagawang pagkakaibigan ang pamimili. Okay, maganda pakinggan. Susubukan kong tandaan yon. Sige, sige. Kaya sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. Nag-aaral ako tungkol sa mga pamilihang Pilipino at oo, marami akong natutunan ngayon tungkol sa whole bacteria. Hindi ko alam na hindi pala talaga ito dumarami o lumalaki ng husto sa mas mainit na klima. Hindi ko naisip iyon. Inisip ko na lang na magiging masama kung uupo lang ako sa labas sa ilalim ng araw. Kaya ito ay mula lamang sa aking pananaw bilang Amerikano. Sige. Anyway, pinahahalagahan kita lahat. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng Smash Up the Like button. Ibahagi sa mga kaibigan. Magkikita tayo sa susunod, Kapayapaan Palabas. Pakinggan mo ang musika ko. Mayroon akong dalawang artista, ang mga outlaw country artist na nagngangalang Travis Rates at mayroon kaming pop singer na nagngangalang Lullaby. Paki-check naman sila sa Spotify, please. Maraming salamat sa suporta at tingnan din ang mga tindahan ko sa Etsy. Meron kaming Wallbloom Studios kung saan makakakuha ka ng mga digital download ng cottage court art at makakapag-print at makakapagpadala rin sa iyo ng mga canvas. Ang Wallbloom Studios ay ang tindahan sa Etsy. At saka mayroon din kaming Grand Tour Print Co. na siyang tindahan ko ng mga travel poster para makakuha ka ng travel poster na halos kapareho ng mga landmark sa buong mundo. Kaya tingnan mo, kumpanya ng Grand Tour Print. Pinahahalagahan ko kayo. Basagin ang katulad. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Kapayapaan Palabas. Ito ang aking paboritong musikal sa Spotify. Kung nagustuhan mo ang mga ito, huwag mong kalimutang sundan ako para sa iba pa.